Open and shot. Mama, Yakult. Ah, ano? Drink Yakult saan? Yakult. Ang tinasaw. Yung mga pagbabago ngayon. Ano masabi mo? Kinakabahan ako para sa dalawa tapos syempre bago yun na wala sa yun feeling, kanila. wala sa feeling natin tapos sa kanila yung bago. Bye kuya, kiss mama. Kiss mama. Punta na kayo kay Auntie Ana ha. Sesen daddy. Ano, Yes, ASS and Lula. Kasi Sen Lu. Okay, Okay. mama. Hello. Love you. Hello. Ingat kayo ha. Love you. Baba kuya. Naiiyak ako. Naiyak nga ako. First time ko kang ipaalaga sa ibang tao. Ito siguro yung unang pagkakataon na ipapaalaga namin yung mga anak namin sa ibang tao. Hindi kami sanay. Sobrang nakakapanibago nito. Kagatin pa ako ng aso. Ay oh. Nila Auntie Ana. Oh. Hindi na ako kagatin. 2 beses akong nginilngal eh. Pero yung dalawa. Andun, papasok ng loob ng bahay. Anong sabi mo sa kanila? May kiss lang ako sa ulo. Alam nila na umalis ka. Nakita ka nila. Parang di nakita actually. Parang naglakad ako. Okay na. Nakatingin sila sa Yakult. Focus sila sa Yakult pero nakita nila ako. Sinabi mo kay Ice na babay? Hindi. Hindi, kinis ko lang siya sa ulo. Ngayon parang parang hindi komportable yung pakiramdam. Iisip ko sila. Alam mo yung yung dati sanay tayo na kasabay kasama sila sa kahit ilang beses pa lang yun, 3 beses. Pero yung pag bumabiyahe tayo kasi kasama natin sila, di ba? Oo. Kasama. Kaya parang yung ngayong araw na to parang hindi komportable sa pakiramdam ko, parang hindi dati siksikan eh. Oo. Dati siksikan kasi dito sa likod eh. Nakaka-miss no. Yung ko yung pakiramdam ko dapat parang ang gaan parang may hawak-hawak ako Dapat parang may kasiksikan ako kaya may natutulog sa siko ko kaya sa ko. Dapat ganun yung pakiramdam ko eh pero hindi ko nararamdaman ngayon. Parang nangangati yung side na nung dapat nasan sila. Part natin ng ng journey natin. Kaya ate Bert, vendor po. Isa coffee ha ate. Okay. No, cross finger tayo ngayon. Kaya natin yan. Pagdating namin talaga sa San Fabian, wala kaming kasiguraduhan sa mapapwestuhan. Kaya nakailang ikot kami bago kami nakahanap ng tamang spot para makapaglatag ng lamesa namin. Mga board ko, galing. Ito ulit sa dati. Kailangan buhay, sindihan ng gulay, magpalutang-lutang. Mga pag-record mo din ako. Ready? Get set, go! This is what called street coffee. Yan na. Andyan na lahat. Ba't ang baho? Galing na mukha mo kasi. Sige mo, makakailan tayo ngayon? 5. Para sa akin, mga 15 siguro ngayon. Siyempre, para ma-achieve namin yung target namin, talagang kailangan kong magsakripisyo na mag-ikot-ikot. Kada cottages, talagang papasukin mo, kakausapin mo. Mas marami kang kukulitin, mas maraming reject. Pero mas mataas yung porsyento na may bumili kahit isa. Alam mo yun. Pinusto natin buwan. Kaya pwede sumuko. Kailangan masaya tayo, no matter what. Habang di ka buibili, may 2 liters kaming iced coffee dito. 2 liters na iced coffee. Everyone is a potential customer. Kaya lahat, pati yung mga nasa ilalim ng bangka, potential customer yan. Kailangan mo lang mangulit. Last time dito yung first na din natin, arrive natin dito is alauna. Oo, alas mga 4:30 pa may bumili. Kaya malamang sa malamang, pa sila sa init yung parang ba? Ilang bata mo pa. Sarap pang matulog o kaya mag-beach, gano'n yung init na ganito. Oo, gano'n yan. Hindi pwedeng
Habang walang tao, sinabi ko kay Wanda na ano eh, magpagpag muna siya ng pagod saka ng stress sa dagat. Alam mo yun, ma-relax din saka grounding. Parang yung mga bata yung ano eh. Swerte natin. Oo. And then, ano ka lang, yung realization na pag nawalay ka, nakakamiss. Parang, nakakamiss din pala. Ang hirap kasi yung ano, yung ganito, ilang oras na nawala sa'yo. Ganun yun eh, yung parang hindi ko na na-feel yun eh. Sa buong buhay ko. Ang tagal ko nang hindi na-feel yun. Yung wala yung mga bata. Oo. Tapos ilang oras na wala namang ano eh, makakasama sa bahay para maiwan sila. Ganun. Kaya ngayon lang talaga yung nagkaroon ng ano. Parang tayo lang talaga kilala nila, no? Kaya it's time to ano na rin. Alam mo yung masanay din sila na may ibang tao. Namimiss ko sila. Namimiss mo silang nakikita akong pinahirapan. Oo, tama. I got it na. May coffee ma, may coffee po. Anong oras na rin to ng hapon eh, tapos dumating tong mga customer namin na galing Cordilleras. Sarap ko? Sarap ko po. Thank you. Ang sarap ko po. Ay, ang sarap ko po. Sabi. Ano, 15 over 10 siya. 15 over 10, grabe. 15 over 10. Sobrang saya namin sa unang sales kasi kala namin talaga hindi kami mabibilan ngayon eh. Kaya parang sinelebrate namin yon as gratitude na rin sa mga nagaganap sa amin sa araw na yan. Hi, Suki! Wala mo sinong umorder? Yung ate nila? Oo, si Angela. Hi, Angela. Angel ba? Angela. Sabi niya, Angela. Gawa na ba kita? Opo, isa. Makulit ka eh. Nasa ano yun eh, yung pagsuki mo sila, kausapin mo, tropahin mo, ang galing eh. Hindi siya mabait talaga sila. Siguro dahil din sa sobrang init, tas sobrang lasang hangin, ginutom si Wanda, kaya hayaan ko siyang kumain. Kumakain siya at wala namang customer. Nag-ikot-ikot muna ako. Nagtry ako sa dagat kung saan yung mga hindi ko pa sila nakakausap, kinulit ko pa rin kahit na di ko alam kung bibili, syempre. Kung di ka magtatanong, sagot lagi yun, no. At least kung magtatanong ka, may chance kang 50-50 na bibili siya na o hindi. Grabe po! Ito lang. Hindi, ito lang. Grabe po! Dahil nga sa wala pang umorder ulit, nagpasya naman ako na ako naman ang mag-grounding sa dagat. I-feel ang kapayapaan. I-feel din ang kalayaan habang nilalabanan ko yung pagsubok na wala kaming sales halos ngayong araw na to. Habang nasa dagat ako, naisip ko hawakan ko yung price list namin tapos mag-offer ako sa lahat ng dumadaan na sasakyan. Talagang tatry ko lahat ng best ko para lang makabenta kami. Grabe mo! Grabe mo! Ito lang! Galing lang din eh, nitong araw na to. Sila ma'am, second customer namin na galing Cordillera. Ba't na ba kasi ng buhay dito or sa taga saan po talaga? Baguio. Oh, sa Baguio po ako dati, Luwakan po. Scout Mario. Ay, Scout Mario, maglalapit po pala tayo. Po, nag-design ako kasi para sa pag-ibig at pagmamahal eh. Yung bata to, super suki na to talaga. Oo nga. Sa tagpong to, sunod-sunod yung order sa amin eh. Solid ah. Sila sir, may relatives lang may coffee shop eh. Kaya mahilig talaga sila sa coffee. Nagbigay sila ng tip sa amin, kaya sobrang pasasalamat namin sa kanila. Medyo pamilyar sa akin yung mga ganyang mata eh. Tulad ng unang customer namin kanina, may similarity sila. Kaya tinanong ko siya kung taga saan siya. At tama nga ako, Cordillera din. Trinidad. Kaya sabi ko, medyo familiar kasi yung ice, sir. Sa sobrang lakas ng hangin, napunit yung sign namin ng kapayapaan. Parang hindi na siya kaya. Dito sa gilid. Ito kaya. Close na sana kami, kaso si ma'am, umorder siya ng coffee. So, pinagbigyan na namin dahil sakto
kwentuhan na lang din at hindi na kami nagtitake ng order pa ng iba. Oo, ito sa Kapayard. Kapayard talaga. As of this moment, naka-sales kami ng 10. Siguro dahil sa pangungulit at sa mga coffee lover din talaga kasi yung ibang lumapit. Kaya, na-hit namin yung average na target namin kasi nga walang tao gaano. Meron ano. Habang i-yellow Isang barista. Naramdam na ako ng luto. It's time to sundo. Alam mo na ang susunod pangyayari. Ay, Mahal, para magulo, ano? alam mo na yung isa nang nasa isip. Kasi Oo. parang malungkot yung mukha eh. Si Kuya, Oo. parang naisip niya wala ako. Pagdating, go Beach, to beach! beach, Go to beach! beach! Ah, yan. Alam mo na. Hindi naisip niya. Naiisip ko ng kanina. Alam ko ng mangyayari na susunod. Okay, we'll see. Kasi kung nagbago si Kuya Ice, Happy? happier. Result? Very good. Very good. Guys, sunduin na natin yung ating mga kita kings. Oy! Aba! Hi! Go to the beach na. Go to the beach na. Go to the beach na. Ito na yun. Go to the beach na. Umalis na. Pero enjoy! Oy!